Ini sa 5 barangay. Ini kang kenrakup. So pata barangay 0. Itong barangay ito 2. Na. Pero hindi nagkariribuka na ano gali. Kariribuka na kayon mga palakaya. Pati babae nagabugnat. Oh, mura ini ba. Oh, nagalukso sa Isra. Balik mo ka tuloy. Oh, mura ini ba niya ma. Itas mo. Itas. Oh. Hindi ka na tunay. Una na yung ganyan. Biyaya akan. Oh, tara. Magabugnat ka man? Ha? Oh, sige na. Nagmagbilin siya. Oo. Oh, ini yang gara-gara. Takut. Tara nih, ono nakanaw ko mo. Pero uyugun mo ba ka ano? Binulsan na. Kayo na panira. Oh. John, ugon mo sa nagalukso. Ha? Mura ini ba niya mo ito so masiram? Hirap man ng Israel. Yung nagagipaw sa lugo. Oo. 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 Mukhang ka na kuhay di sikag mo na ba? Nagabot? May siyan basang? Nagabot ka grasya? Oo. Umong grasya ka na nagabot. Libre? Rarakupon sana? Wala, kamu naggamas. Pirang ulo. Pirang plastic ka rin nyo. Pirang banyera raw man? Pero 5? 10? Pwede. Ito yung banda nagsalpa. Kami, inunahan na namin ariyan na kasi
Oh, kading wani kading barato na. Lambangsan tumatangas ka indor-dora. Tangan isra. Blessings is shared. Supposed to be. Otherwise, ida abot rarakupon dapat i-share sa blessing. Yung mga nagbarugnat, yung mga nakaparong, puro na ini kaya ng mga dordara galing ako sa gani ini sa luwas ni kading ko namurot na sana kaya ng dati subanyira ta takwa mo kidondon tama puno mambasang gina wala si John siya kina si John